Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Guys, anong oras na? 11:30 na ng gabi. Ito tayo sa entrance ng Green Nature. Entrance. Saan nyo, ano? Bayaran? Bayaran. Green Nature. Welcome. Welcome to Green Natures. Provide na tayo ng entrance. Ha? Sarado. Guys, ito na tayo guys. Pasok kami. Hi guys. Ito nga pala. Oh, Hi guys, welcome to my vlog. welcome to my vlog, guys. So, ito nga pa pala tayo. Mga kasama natin, oh. Oh, Yan. look up, guys. Look up. Shake, shake, shake. Ito na tayo, guys. Ayan. Saan ba? Yan, walang tayo. Saan tayo? Saan ba? Okay, muna na kayo. Hi guys. Hi guys. Yan. Kita pa ba ako? Kita pa yan. Ito po, isang pulo. Koi fish nga. Ay, makita. Yan, makita kasi madilim. Wala tayong ilaw. Kita kami sa cottage. Sheesh! Tayo muna tayo. Alam mo tayo, cut muna tayo kasi kailangan mo namin magpahinga sa kailangan na namin mag-BS. Kami sa loob, try natin yung mga pool nila. Yan. Yan, medyo yun o. Say hello to vlog! Ay, video ba yan? Hi guys! Video ba yan? Naka-video din po. Okay, go dyan. Isa pa. 1, 2, 3. Oh, sino bubuhatin? Wala eh. Picture na lang, isa pa. Picture. Jump shot oh. Takbo! Ay, isa na lang. Ang lang yan. Awis ah. Pilipino nga naman. Inisa na nga lang eh. Isa na lang guys. Hi guys. Go guys. Tipid ang bata. Pwede rin yun sa mga gifted heart. Kagaya ko. Yan, may ano. May tubig na bumabagsak. Tapos merong kabutit sa likod. Parang ano, umbrella water. Yan. Signature to guys sa Mateo Rizal. 183 entrance
overnight. 150 ata para sa umaga. Yan. Balik natin. Yung sabi na kasi dahil medyo malalim yata dali ko na tayo sa mga pambatang. Dito makapakala kami sa Green Nature sa may San Mateo. Magkakatrabaho lang kami ha. Hindi mo naman slide ka. Diba? Ang sarap ya. Ang sarap ya. Para mga kasama namin guys. Hi guys! Labo na guys. Lang ha. Ang labo guys. Parang kami. Malabong maging kami guys. Ano ba yan? Call ka lang sa dalawang to. Yun o. Yes. Ay parang galing din. Ninong na lang ako. Tangan anak. Oh. Sana all talaga. Beautiful. Ayan. Ang adult pool. Wala na kasing naliligo kasi oras na. Kwarto na ng umaga. Ang malamig na yung tubig dyan. Tapos ito yung sliding. Taas. Slide. And guys, this is it. Ayan. Ito na yung pool nila. Kiddie pool and another kiddie pool. And guys, pauwi na kami 5:30 ng umaga. Guys, thank you for watching my videos from Green Natures. And yan, pauwi na kami. Thank you for watching and see you next on my videos. And po. Good morning guys. Bye-bye. Makita na bye.